Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update. Yung pong low pressure area sa bandang West Philippine Sea nasa layong 305 kilometers west ng Puerto Princesa City, Palawan. Ito'y nanatiling mababa ang tsansa na maging bagyo. Inaasahan po natin lalabas itong low pressure area sa ating par ngayon o bukas. At yung pong support typhoon na si Bulabeng, malayo na po sa ating bansa at wala na pong direktang epekto sa ating panahon ngayong araw. At sa ating magiging lagyan na panahon ngayong araw, itong northern portion ng Palawan at kasama rin ang Occidental Mindoro ay magiging o makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala, itong lalabing bahagi ng Luzon kasama Metro Manila ay makakaranas po ng maganda at maliwas sa panahon, maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan dahil pa rin sa localized thunderstorm. Dapat tayo sa Visayas at Mindanao, inaasahan pa rin natin na magiging maganda at maliwas sa panahon, kung saan ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorm sa bandang hapon o gabi. Sa ating lagay ng ating mga karagatan, doon po sa mga Northern Luzon ay inaasahan po natin na magiging moderate to rough seas ngayong araw. At sa ibang dako ng ating bansa ay magiging slight to moderate seas. Kaya safe naman pong pumalaot nating mga kababayan. Kunting pag-ingat lang po dahil may mga inaasahan pa rin tayong mga thunderstorm sa bandang hapon o gabi. At sa ating weather outlook, bukas po ay Sabado hanggang October 16, Monday, ay asahan o patuloy tayo makakaranas ng maganda at maliwas na panahon sa susunod po ng 3 araw. Maliban lang po sa mga localized thunderstorm na kung saan magbibigay ito ng mga biglaang buhos ng ulan, kadalasan sa bandang hapon o gabi. Ang araw po sisikat sa ganap na 5:47 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 5:38 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po, si Alzar D. Aurelio.